and welcome back to my channel. Again, ayan, kagagaling lang namin sa Asian store. Diba guys, look at my bangs. Wala akong magawa kanina. Instead na mag-rest, naghanap ng gagawin, kinat yung bangs. Aray ko, honey, careful. Ayan. Pauwi na kami. Pupunta dapat sana kami sa Asian buffet, kaya lang natakot ako nung napanood ko kaninang umaga yung video ni Alex Gonzaga. So hindi kami natuloy pupunta sa yun. Sana yung unang labas namin kakain sa restaurant for like 7 months, pero hindi kami natuloy kasi sabi ko ay baka sign yun na sabi wag kayong pumunta. Hindi kami pumunta. So yan, pauwi na kami ng bahay, kagagaling lang namin sa Asian store. So magluluto na lang ako ng Filipino food ko. Yan ang pala na namin kasi yung mga leaves. Magluluto na ako. Ayan, ang asawa ko hindi ko matulungan ngayon sa paglilinis ng aming bakuran. Ang kalat na kasi talaga guys. Look. Wala na yung leaves. Paubos na yung leaves. Ayan, magluluto kasi ako ngayon. Kaya hindi ako makahyap sa labas. Ayan, so maybe next time. Okay, so pasok na tayo kasi magluluto ako ng magluluto at saka maglilinis ako ng bahay. Hi everyone and welcome back to my channel. So ang gagawin natin ngayon guys ay magluluto tayo ng binagoongan, spicy binagoongang pork belly. Yeah! Hello guys! At ito na nga ang ating mga ingredients sa ating spicy pork belly. Ayan. We have here tomato, garlic, sugar, alamang, onions, black pepper, jalapeno pang spicy, vinegar, and we also need oil. Okay? And those are the ingredients for our spicy pork binagoongan. So let's start cooking. So ayun na nga guys, start na tayong magluto. First, painitin muna natin yung ating pan. Ayan, lagyan natin ng ating oil. Pag mainit na ang ating pan at mantika, lagyan na natin ang ating onion. Kailangan lang natin siyang ipa-brown ng konti. Ang ating garlic. Tayin lang natin siyang mag-brown. Sunod na natin ang ating tomato. So, ayan na nga guys, lumabas na yung juice ng ating tomato. So, isunod na natin ang ating pork. Ayan. Igigisa lang din natin siya ng konti hanggang lumabas din yung kanyang sariling juice para mas masarap. Ayan. Igisa lang natin siya. Ayan. Tatakpan lang natin siya saglit.
Ayan. Tayin natin siyang lumabas yung kanyang juice. Ayan guys, so I think okay na. Medyo napalabas na natin yung kanyang sariling juice. So masarap-sarap na siguro to. Oras na para lagyan natin ng water. Ayan. Papalambutin na natin siya. Kakailanganin din natin dyan ang broth para maging mas malasa siya. Pork broth cubes. Ayan, lagyan natin ng broth cubes para mas malasa siya. Ayan. So, tatakpan natin ulit siya para hintayin hanggang sa siya ay lumambot. So, ayan guys. Pwede na nating ilagay ang ating, wow, it's already dry. Lagyan na natin ng konting vinegar. Konti lang. Ayan. Alamang. Humalimuyat ang bango ng alamang sa bahay. Dahil sa kaamoyan nito, black pepper, sugar, lagay na din natin yung ating pangpaa. Masyadong madami pero okay lang yan. Kasi gusto natin siyang maging spicy. So, masarap! This is, honey, this one is tastes so good. Okay, good. Luto na ang ating binagoongang spicy binagoongang pork belly. So it's time to serve. Wow. Wow. Yum, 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 yum. Guys, ito na ang ating pork binagoongan. Yummy! So, ayan na guys. Luto na ang ating binagoongang pork. Yummy! Tikman natin. Sili. Sili. Jalapeno. Maraming kanin ang mauubos nito. Yummy. Sarap. Bye guys. Thank you very much for watching and hope to see you again on my next video. Honey, you wanna say bye? Bye. Please subscribe, hit the notification bell so that you're all updated every time we had a new video. Bye everyone!